Ay, nagpintas talaga ti aldaw ko tattaor na kulumbilang. Ay, nako. Haguray ka Nabayag ko nga nakita na talo nga chismosa nga agtuturo nga tsaka. Haguray ka man ito masitag. Rining, kamusta kan? Manual daw ka mga rumruar Manual daw ka mga nakikita. When man training, unay ti mapaspasamak ayaking ka. Mga mare, nagsakita ko ginapalabas. Hana nga makabangon ganing si Kes mo nga rumruar. Alakot na pang ako magamin nagpa-check upon Mabuto nga ka pa nagpa-check up si ka. Mumlang at mapaspasamak ti lubong kayo. Saka yung guri-guros kung sa dati dep. Kalkalpas ko kami nagpa-depo, hindi nagsakitak si ka. Jaya, guri-garot siya, kalkalpas ko na naraspa. Bisyosa ka maaya biring. Kasi ano ka ngayon nga maraspa, ngayon balo ka mo. Kuna lang, di kayo lang mabero magkagawa. Kuna lang mat si kapiling, training. Imbag man ayata amoy yung magayan ti aglamang iti panahon nga agsasakit kayo. Hanga si kay pwede gampo na nga gwaras ti virus dito barangay tayo. Ay apo Belen, madanaga na rumwar, tamo nga dati ka rubak nga nalang agsipot na kaslaking ka. Noowan na siya at mga may bagam si Kapelen, usalaman pa lang madatang iwa mo, tahan na ka mga pagtatakpo nandito, di na ka mga gan-unworn. Winman, ajay garod ka, orawan obraan yung talo, pakitak pala na kita pa nagrupa yung agburburo ka ni tidara ko ng komuno apay. Takay malaangan, agdidigos kay magaming nga talo, tapno di ka eksakit.